Okay, magandang gabi sa inyo lahat po mga suki mga kabayan, no? Nandito naman tayo sa ating programang Orasan natin po mga suki mga kabayan. Tingnan natin ang digital clock natin. Alas 8:14 na po mga suki mga kabayan ay 12 ng Hulyo 2018. Gabi po ng Huwebes, no? Huwebes po kayo mga suki babayan, no? Okay. Mag-intro muna tayo mga suki babayan, no? Tingnan natin ang intro natin. Ang buong special team ng balita ay tumatalakay sa may suwang sa lakuyan at nakapanahon. Balita, tingnan komentaryo ang balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinilingan, walang pinapamihan, at walang pinapamihan ang programa ito. Ang programa ito ay sa kakahinan at trabaho lamang. Yan, maaari po may possibility ay walang elections in 2019 po mga suki mga kabayan. Anong kadahilanan po mga suki mga kabayan, no? Tingnan natin ang kadahilanan bakit po walang election. Mamaya basahin ko ang press release ng National Commission for Culture and the Arts po mga suki mga press con kanina, no? Okay. Tingnan natin ito. Bakit ito na isabi po ng Senate President Vicente Soto III po mga suki mga bayan, no? Okay. No election, no L. In 2019, possible ayon po kay Senator Vicente Soto, no? In an apparent about face, no? Senate President Vicente Soto III said okay, ulitin natin na pumasok yung ano. In apparent about face, Vicente Soto III said a no L or no election scenario might happen in 2019 to prioritize itong kadahilanan, the discussion on the government shift to a federal system mga suki mga bayan. Okay, mas maganda ito. Mas maganda po mga suki bayan kung magkaganon. Ang kadahilanan po yung itong sinubmit po ng CONCOM itong federal constitution po mga suki mga bayan. Nasa kamay na nila. Okay. Yan po ang kadahilanan, no? Okay. Kaya sabi ko anong ay desisyon na nakakabuti sa lahat, ay tayo ay favor naman po mga suki mga bayan, no? Basta kapakanan ng nakakarami ay mas maganda po mga suki mga bayan, no? Okay. Ayun, dito Soto retracted Thursday. He stand on the idea pushed by House Speaker Pantelon Alvarez to respond the May 2019 midterm election to pave way for review of the proposed draft federal constitution and the smooth transition to federalism po mga suki mga kababayan. Isa ay nakakabuti po kung ma-postpone itong election 2019, ay menos gastos po mga suki mga kabayan. Narinig natin, kanina po kay Jonathan Malaya po mga suki mga kabayan, ay gahol po sa pondo mga suki mga kabayan ang COMELEC para may sulong po itong ano ito?
itong Federal Constitution po mga suki mga kabayan, Federal Charter, 100, sinabi kanina ay 100 million ang nakalaan po sa pondo ng pagdaos ng itong plebiscito po para sa itong para sa ano ito? Federal Constitution. And then, problema pa rin itong BBL, kailangan mag-conduct din ng plebiscito, ay pera din po yung mga suki mga bayan. So, may mga valid reason kung ganun po mga suki itong puntos ni Senate President Vicente Soto III mga suki mga bayan, no? Ay dapat ito ay pagpensahan, pag-isipan ng maigi po mga suki mga bayan kung yan ba ay nakakabuti po mga suki mga bayan, no? Ayan, pagpensahan, dapat yan pag-usapan po mga suki ng kapulungan ng Senado at saka Kamara po mga suki mga bayan. Kung i-postpone muna po ang itong election, midterm election 2019. Okay. Pagtunan po ng pansin itong, kasi papunta naman doon Papunta naman na sa federal system, federalism. So, ganoon din po mga suki mga. Menos gasto na. Hindi na po ay maggasto yung magasto kasi itong election mga suki mga bayan. Ay takbo ka ng Senado, takbo ka ng Kamara sa representative, takbo ka ng governor, mayors, vice mayor, vice governor, board member, itong congressman, congresswoman, ay magastos mga suki mga bayan. So, mas makatipid yun mga suki kung talagang bigyan ng daan po itong federalism po mga suki. Yung federal charter ay kung bigyan ng daan, mas maganda po na walang election muna mga suki mga bayan, no? Ay, kaya nga sabi ko, kung alin ay nakakabuti, ay mas maayos mga suki mga bayan, no? Mas maganda, di ba? Ayan. Mas maganda ka ay i-postpone muna mga suki, pagpaliban. Padaanin muna itong BBL po mga suki, mga kabayan, at saka itong federal system, federal charter, para mahimay-himay po dyan sa dalawang bahay na yan mga suki, mga kabayan, no? Kamara at saka Senado po mga suki. Okay. Then mas maganda yun. Menos gastos mga suki, ay mas ayos. Ang stand kasi ni CJ Puno, dapat ay stand alone, itong stand alone po yung pag-conduct po ng plebiscito para maintindihan talaga ng mga taong bayan itong federal system of government po mga kabayan, ay federal charter po mga suki, federal constitution para maintindihan ng bayan. Stand alone daw ang dapat pag-conduct nito mga suki para wala na bang sisihan, maintindihan talaga ng taong bayan kung ano talaga ang federalism ng mga suki mga bayan, no? Okay. Mas maayos yun. Para yung pondo ng bayan hindi muna magastos muna mga suki, ma-divert na lang sa ibang pangailangan po mga suki. Maganda yun. Okay. No election muna para maayos itong federal charter mga suki. Ay papunta rin doon Kailangan din may pasa itong mga suki mga bayan. So ayan. So kung gano'n ang senaryo, ay mas mas maigi yun po mga suki mga bayan, no? Okay. Ang mga proposal ng Speaker, Batalyon Bebot Alvarez, magkaisa sa itong proposal din ng stand po ng Senado, si Senate President Vicente Soto III po mga ay favor yun mga suki mga bayan. And then kung maayos ang paano yan? Ba yung at large ang botohan na sa proposal na yan? At large ang botohan po ng Presidente at saka si Presidente. Then Prime Minister
kung sino mapipisil po mga suki, ayan po ang yung mga representante, botohan na lang sa loob po ng parliamentary po mga suki, mga kabayan. Okay. Federal Parliament po mga suki. Doon na lang botohan po mga suki, mga kabayan. Gawa ng mga Prime Minister, Deputy Prime Minister, yung mga Speaker of the House, dyan na po sa loob mismo ng Federal Parliament po mga suki, mga kabayan. Maganda yun. Yung dapat yan naman ay paano yan yung mga incumbent po mga suki. Kung ganun kung ma-postpone mo ng itong election na paano yan? Ilagay na lang sa kanilang pwesto yung mga halimbawa mga senador. Papunta dyan siyempre isang bahay na lang po mga suki, mga kabayan. Federal Parliament na po mga suki, mga kabayan, no? Okay. Paano na yan? Wala nang talo. Diba? Kung hindi dadamin po sa election, and then, ang mag-election at large lang itong president po at saka vice presidente. Yan bang pagkaintindi ko? Kailangan po mag-explain po, dagdagan explanation po ni CJ Puno po mga suki, mga bayan, no? Para maintindihan natin, dapat may dagdag paliwanag po mga suki, mga. Yan ang problema, kulang pa sa paliwanag hindi katapos naman. Huwag na natin blame kasi submit lang pa naman 9 po ng Hulyo mga suki, mga bayan. Okay. Iyon ang dapat ay mga participation ng katulad namin sa mga news online o kaya mga station po ay dapat tumulong po magpaliwanag ito mga suki, mga kabayan. Ayan, gahol sa pondo 100 million para maayos itong pagpaliwanag po ng Federal Charter po mga suki. So, ang proposal ay walang election muna mga suki, mga kabayan, no? So, holding abeyance muna ng election, yung mga nanungkulan dyan dyan sa muna mga suki. Mapaparangay ko, maraming pabor yan mga suki, mga kabayan, no? Ayaw ko muna matalo, dyan muna hold over muna ang kanilang posisyon po mga suki, mga kabayan, no? Okay. In a briefing with the reporter following the Consultative Committee CONCOM turnover of its draft federal charter to the Senate, so that the 1987 Constitution need not be amended to defer the national election, mga kababayan. Pwede pala. Hindi na kailangan i-amend ng kasi stand niya sa kanina ata, yung kahapon, kailangan daw i-amend yung 1997 Constitution. Pwede pala na hindi na i-amend po mga suki, mga bayan, na bahala na sa mga problema na yan po ng mga abogado po mga suki, mga kababayan. Yung expert po sa Constitution ang mag-explain dapat yan. Okay. So, mainam, no? Maigi yan. Na walang muna election, tutukan muna itong standalone, sabi ni CJ Puno, itong federal charter change po mga suki, mga bayan, no? I would like to apologize that indeed what I mentioned earlier, Article 6, Section 8 of the Constitution say that the regular election for senators and members of the House of the Representative shall be heard on the second, kung sundin po yun, the second Monday of May, but I forgot there was a liner for that unless otherwise provided by law. Soto said mga suki, may karugtong pala yun. Okay, hindi naman abogado itong si Soto po mga suko. Hindi na basa yung karugtong po ng Constitution po mga suki. Doon sa article na yun mga suki, mga bayan, no? Na ano ata niya. Kasi hindi niya nakakita ng mata niya, medyo malawat ang mata niya. Kaya nga, hindi niya natuloy nabasa yon mga suki. Unless otherwise, provided for by law, no? Soto said. So, nag-sorry siya. Okay. Naintindihan niyo. Sino bang hindi magkamali? Ayan. Therefore, we do not need a plebiscite to postpone the elections for mga suki
a law by both houses of Congress may be able to postpone the election. So I stand corrected, he said po mga suki mga bayan. So yung dalawang yung dalawang bahayan pwede po gumawa ng resolution po mga suki mga bayan, no? So I stand corrected, he said po mga suki, sabi po ni Vicente Soto III. As if the Senate would approve the measure that would postpone the election, Soto answered, possible, if it is indeed necessary. Necessary, Mr. Soto po mga suki. Kailangan po stand alone itong plebiscito po ng federal form of government. Okay, matapos na nyo ng natapos na nyo ang BBL, and then ay magpirma po ng batas ang presidente before SONA ay para maipamalita sa bayan, and then ito naman ang tutukan po yung federal charter po nga. Kailangan din sa itong sa BBL ay mag-conduct in plebiscite po dito sa nasasakupan po mga suki mga bayan, no? Ayan. So resolve ba? Na-resolve ba? Paganang problema, no? As if the Senate would approve a measure that would postpone the election, Soto answered, possible if this indeed necessary po mga suki. Kaya sinabi natin, kailangan po mga suki na mayayos itong federal charter po mga suki. Mapunta rin doon Okay, mapunta rin. Kung gusto talaga namin magawa kaagad, siguro yon ang kailangan. If you want to work on federalism as soon as possible, maybe that is what we have to do, he added. Palagay ko favor yan mga nakaupo, mga incumbent yan, mga suki mga bayan, no? So, yung mga magkandidato ay huwag muna po mga suki mga bayan, no? Ibalik muna ang pera sa bangko po mga suki mga bayan, mga pondo-pondo, no? Soto, however, clarified, the members of the upper chamber have to agree with it. He said, yet to discuss and review the CONCOM's proposed constitution, ayon po kay Soto, to settle issues on how to vote on chat po mga suki mga bayan. Okay, yan po ang dapat i-settle nila po mga suki mga kabayan, no? Anyway, he said, the shift to federalism can still push through even with the consent, so that they will be able to decide po mga suki mga bayan. Law applies to date only while he has yet to receive a copy of the draft charter. Senator Francis Escudero thumbed down the department of the midterm polls. Thumb down, no? That's a position. The department of the midterm polls maintained that it's required the amendment of the 1987 Constitution. So, magkontrang kanilang opinion po nga suki mga bayan. Okay. In a separate press briefing, also Thursday, Escudero, a lawyer raised a doubt on how proponent of the Noel scenario would be able to make it possible even with an enabling law pa mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay. I believe that you cannot legislate that because it is a clear in the Constitution that the term of a congressman
is 3 years, and there should have an election every 3 years. He said in Filipino, citing also Article 6 of the present charter from Masuki mga bayan. A senator have a 6 years term, and there should have an election every 3 years for the 12 senators. For the 12 member of the Senate, he added from Masuki mga bayan. Okay. Escudero argued that the national and local election is not the same as barangay election, which may be held up by law, like what happened approved previously. The condition Soto had stated, according to Escudero, only applicable to the date which the election should be held. Term and limits cannot be changed by the legislation, he said. Aside from Escudero, Senator Grace also opposed plan to cancel the May 2019 election. As she expressed confidence that the Senate and the public will not approve such move. The Constitution specifically states when we are going to have the election and 2019 to deal with, she maintained, referring to our bias, Soto said he will call a Senator caucus to discuss the proposed amendment to the 1987 Constitution, including the draft federal charter for President Duterte's State of the Nation address on July 23 Masuki mga bayan. Okay, ayan po mga suki mga bayan. Okay, so to blue for option to tackle pending bills for mga suki mga bayan, no? President Vicente Soto said he will look for other options to take up pending bills after the Philippine National Police denied Wednesday he requests to allow Senator Leila de Lima to conduct a committee hearing in detention po mga suki mo ba? Dali lang, no? Okay, sandali lang, no? Ang administration ng balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Politika, kasalukuyan at nakapanahon. Politika, komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinigilan, walang pinakulusan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay. I will have to review my option on how to go about about this. So, third reporter about this.
Soto told reporter in a text message. De Lima, who has been detained for more than a year over legal drug charges, Senate Committee on Social Welfare, Social Justice rather, Welfare and Rural Development po mga suki mga kumbahan. According to Soto, there are 6 major bill passed on the third reading by the House of Representatives that await deliberation at the Lima panel po mga suki. Ang programa ay para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinapanggihan, at walang pinapanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahamilan at trabaho lamang. Okay, July 12, 2018 mga suki mga bad. National Commission for Culture and the Art opens 2019 call for proposal for arts and culture projects mga suki mga bayan. Kanina yan. Diyan po sa Columbus Hotel mga suki mga bayan. No? Okay, basahin natin ang press releases ito. The National Commission for Culture and the Art, NCAA, led by its chairman, national artist Virgilio Mario, Executive Director Rico S. Pablo Jr., and the Deputy Executive Director Marichu Ziteliano, announced the annual call for a project proposal for the year 2019. NCAA has identified its strengths and priority on the NCAA vision. Okay, Filipino culture, the wellspring of the national and the global well-being. Ang kalinangan Pilipino ay bukal ng kagalingan pambansa at pangdaigdig pamasuki. And aligned with the Philippine Development Plan, PDP, 2017 to 2022, Chapter 7 of the Cultural Promoting Philippine Culture and Values. To the National Endowment Fund for Culture, the Art, and NEPCA, the NCAA provide assistance to various art and culture projects headed by civil society organizations, CSO, people organization, indigenous people organization, IPOs, individual, local government units, LGUs, government agencies, GA, state university colleges and public school through the NCAA competitive grants program. Filipino individual engaged and research are also encouraged. Sandali lang. Ang special ng balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Politika, ng komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinapanggihan, at walang pinapanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahamilan at trabaho lamang. Okay, i-continue natin ang balita. Project career, categorized per submission, art, heritage, cultural dimension, cultural dissemination, and cultural communities, and traditional arts. And project brief as well as a guideline. Requirements can be viewed and download at the NCAA website. NCCA website rather, correct lang. NCCA website. Aside from the competitive grant, NCCA also accept the application for the commission institutional programs such as the Outreach Medical Assistance Program.
Okay, Filipino individual as well as civil organization, indigenous people's organization, group, local government units, government agencies, state universities, colleges, and public school are also encouraged to apply po mga suki mga bayan, no? Ang hubungan station ng balita dito ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Balita, ng mga komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tinigilan, walang pinapamihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, di ko ba natapos yung balita kay itong ano, no? Kay Soto, ulitin ko lang mga suki mga bayan, no? Okay, sorry po. Bakit yung nabasa na natin ng okay. Okay, sana mga suki mga bayan. Maghalo-halo na talaga, no? Okay. NCCA continues to fulfill its mandate of preserving, developing and promoting of the Philippine art and culture, encouraging artistic creation and empowering artists and cultural workers by giving deadline of submission of the letter of intent and proposal is July 31, 2018. It must be submitted to the Planning, Policy Formulation and Programming Division, PPFPD, led by its Division Chief, Bernan Corpus, at Room 5 BP Floor, NCCA Building, 633 Gerald Luna Street, Intramuros, Manila. Proposal may be also submitted via email arts@ncca.gov.ph or heritage@ncca.gov.ph, dissemination@ncca.gov.ph, and traditional arts@ncca.gov.ph. For inquiries on the NCCA Grant Program, contact P/PFPD, direct line 522-2884, trunk line number 527-2191. Hindi, mistake. 527-2192. And email address at pmd@ncca.gov.ph, grants@ncca.gov.ph, or info@ncca.gov.ph, no? For more information on this press release, please the information office to CP number 0928-508-1057. Telephone number 527-2192, local 208, or through email address ncca.paio@gmail.com po mga suki mga bayan. So, kung kayo ay gusto ay mag-submit ng proposal, subukan niyo po mga suki mga bayan, no? Balikan natin itong balita itong mga suki, no? Itong kay Soto po mga suki mga bayan, hindi natapos, no? Okay. Itong kay Soto po mga suki mga bayan, hindi natapos, no? Okay. Itong kay bago natin na parinig ito, itong parinig natin yung interview natin kay Rani po kanina, no? Isa sa mga panelists po sa press con kanina. Tingnan natin, no? Baka makuha.
Okay, natapos ang dead ang no? Okay, sandali lang. Sorry po. Ang Horror Station Pinang Balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naon. Makapolitika, makaopinyon, makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinapamihan, at walang pinapamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay. Yung part ng press room kanina, tingnan natin na kung makuha ito. Ayan.
Hindi klaro, no? Ang po ay naniniwala sa inyo observasyon kung kaya po ako sa ang naiibat na binubulong sa buong Pilipinas kung saan kasagawa ng plano upang hakakan yung pagpapalibong ng mga kabataan sa kanilang kultura o tradisyon. Taon-taon po nagpaplano ang ahensya kakuha ng iba't ibang membro ng eksperto sa buong Pilipinas upang magsagawa ng programa kung saan mabibigyan ng tulong pinagsan at teknikal. Kaya ang posibleng po, bukod sa tumutulong sa paggawa ng mga polisiya, policy coordination, nakikipag-coordinate sa ibang ahensya bukod sa cultural institution ng atas sa ADLSN, kasama yung mga LGUs, people's organizations and non-government organizations, napagkari sila kung paano mag-reserva, mag-develop, matutulog, at mga kaugasian na mahalaga. So ngayon po, meron po tayong infrastructure sa basic development plan, nakapresent po ang innovative doon, at yung mga programa po na nakikita sa 2020 Comprehensive Grant Program, ay may sinalaman po para patuloy po natin naman ang ating kultura bilang isang Pilipino at paano ito mas lalo ayaw natin lalo yung mapakataan natin pero itaw na nila. So, dito na po ang ating programa ng isa upang mapigyan ng ating kultura na yung observation policy. So, meron po sa edukasyon, meron po sa lahat po ito po sa kultura. So, ito po yung tumutulong dito sa observation. Pagpa-opinion po ninyo. Pero ang nais ko pong sabihin, yung promotion na dapat natin bigyan ng bakit. Ito pa rin nakikita ng pagkakata. Ayaw na siya ito, clear. Tutusun. O tutusun ba? Sabi ko, wala nang ang dati pang dati dahil dati ang ating kita ngayon wala na halaga ang dito ba ako ano ang ating dapat gawin dito ba ang basta yun mga bagay ng pangkakita ay dapat natin bigyan dito ng kita una yan alam naman natin ay dapat natin bigyan dito ng kita. Una yan, alam naman natin, ang mga kabataan ngayon, iba na ang pinag-aabalahan. So, para ito, hindi ang pagkakasal dito sa mga anak
kanilang mangyari, ang kanilang buhay. E pagkakuro, ang ating ahensya, hindi yung ahensya, ay mayroong evidence para alalayan sa paano paraan ang pagpapahalaran ating dapat ipamana sa buhay nito. Hindi ako sa Pilipino, Pilipino, isang kultura ko, ito ang bagay-bagay ang kultura sa mga. Sa paano ko, gusto ko na alam ay best master ko sa Pilipino. Lalo ko lang ako sa mga para kung ano ba ang hinag sa pag-aaral. Ito ay mahabol sa ating lahat. Hindi lang po sa aking sa LCCA. At dito po yung nakapagpapalito yung fear, mga production yan, dito po lahat. Ang LCCA po kasi isang ayon siya, na hindi magkakagawa ng programa. Kasi naglalayo po ang LCCA na maghanap ng mga partners para isagawa. Ang LCCA po ay isang ayon siya sa Manila. Ang LCCA po ay naging sa bukod. Meron yung dalawang programa ng LCCA sa telebisyon. Yung po yung dalawang TV kung saan pinapakita ng kultura upang maipaalam sa mga kabataan ngayon sa promotion at sa awareness. Meron din po buhay na buhay kung saan ang simbolo ng ating kultura ay mapangalan sa TV. Meron din po tayong kultiman, mga videoprogram, meron din pang-sapat. Kaya nga po, taon-taon kami ay dumadayo sa iba't ibang lugar. At dito po ang ating commissioner po, ang LCCA po kasi ay may mga nag-visit sa buong bansa. So, ang LCCA po ay nag-visit national committee. Depende po sa expertise. Depende po sa sector. Halimbawa po, film, yan po kami cinema, dance, music, architecture, library, communication, education, language, and translation. Dahil po, kung wala po yung language, wala na rin. Kung lahat na po ang Tagalog o English, hindi na natin ang papakayan yung sa kultura natin. So kami po ay meron yung mga nalagay sa mga Pilipinas. Tapos po doon, yung community po na nakikilala ng Mr. Unity, yun naman po ay may representative po ang mga katutubo. So meron po tayong National Committee on Northern Cultural Community, yung po yung mga katutubo mula CAR, which is Factory, meron po tayong mga katutubo sa Central, which is Corn, at sila naman po yung mga katutubo sa buong Mindanao. So, ang LCCA po ay pinabisilangan, sila po ng mga eksperto, pati na rin po yung ating mga sinikilala mga katutubo na sila po yung nakakaalam na ano ang dapat gawin sa kanilang komunidad. So, lahat po yan, yung po mga observation na isinutubunan po, yung po mga eksperto na nagpaplano, sila po yung nagsasabi kung ano po yung plano para sa taon, para masubunan po yung kabunan natin sa mga proyekto ng pagpapahalaga at pagpapadatili ng kultura ng Pilipinas. Salamat po. Pag-ulit na lang po ito. Ito po sinibigay natin sa ito. Ang ilang mga interpretasyon na dapat sa kagagyan ng Pilipinas ng pagkakas. Kung yung ito po mga ito, all project proposal. Kung ang ahensya ay handa tuloy, pakita ng mga ilang mga dito sa mga iba't ibang mga tuloy para lang mapasnak yung ating kultura. Pag ito po hindi dahil na pagpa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 p
marami kang ito magawa na pamamalaan upang isusunod ang kawalan at ang pagtututo. Lalo na dito sa mga kabataan nito, ang mga nyo, at ang work ng pagbago ng iba ng mga kabataan. Na talagang iba na ang kanilang pagtututo ng iba. So I think this is really for you. All government agencies, hindi lamang ng police. Police lahat ng tayo, kaya kailangan mag-involve na tayo. Upang talagang ang ating
Pumunta ka sa ibang bansa, ito, istorya sa aking mga kaibigan. Pumunta ka sa ibang bansa, malalaman nila, Pilipino ka, Pilipino ka. Bakit? Ano ang ganyan? Bakit ka nakapagito? So, bakit po ito po dapat po ibigyan ng narasyon ng pagkakas? Kaya, dito na sa ang Panginoon, yung ating pagtututo, yung ating pinibigay ng mga tradisyon, mga kultura, dapat natin malaman kung saan. Baka naman tayo sa iyo, sabi ng iba ang magiging karami ko ito, pinipilo ito, ayun, ang lahat natin, ito, Okay, so, next question lang ha. Okay, good morning, no?
Balik ko yung NCTA, yung National Commission for LDR, ay isang ahit sa ng gobyerno kung saan ito ay tumutulong sa pag-preserve ng ating culture and art. Ang ginagawa tayo dito na karamihan ngayon sa tutulong na pero susuporta kung saan kami galing. So, ito ang sabi ni President na yung kabataan ngayon ang iba na tulong. Iba na yung mga style nila. Doon po yung nagaling dito sa school na kukuha nila yung sa mga yung ulit binilisan natin. Pero ang NCTA ay gumagawa ng paraan para yung iba at yung ipasa doon. Meron silang ginagawang project yung National Commission for LDR ay gumagawa ng sariling paraan para ma-organize yung mga motora at tradisyon ng kapitulo. Ito ay tinatawag nila na school of living tradition. Kung saan, doon po tinaturo yung mga kalaban, yung mga best practices, doon po sa mga kabataan. Para maipasa nila yung mga skills na galing sa mga lolo at lola nila para maipasa doon sa mga kabataan. Yun naman sa mga kabataan natin, kung mga programa rin po yung NCTA, na approach na po ito, na yung tinatawag nila na youth governance, na kung saan ito ay ongoing pa, implementa pa sa bayan ng Sabi na bata dito ito. Kung saan, ito po yung mga inisisa sila, yung mga experience na experience ng mga kabataan sa ngayon. So, pag may dapat doon sa session na yun, dahil ito yung good governance ito ay sa whole Mindanao context, South Central Mindanao. So, ito yung mga yun para pag-usapan yung mga concerns. Ano ba ang mga gagawin sa mga nagbago ng ito ang new generation? Maraming salamat po. Ayaw ako. So, naalala ko Actually, sir, before na po talaga yan, na-alert po talaga yan. Ito po ang talagang talagang problema ng mga katutubo dahil po sa mga services natin. Kaya nga po, binanggit kasi na yung NCA, sila po yung ahit sa ng gobyerno na tumutulong. Ibinulot kami, control, para po magawa ng mga katutubo yung programa para makakapagpilin tayo at saka ma-address yung mga concerns natin. At yung mga grants ito, marami mga project ito for Mindanao, ito nga lang kung siya. For example, sa Campo Legato, sila sa City and Davao City ito. So, ang ano kasi, sa Southern Community, yung community namin, meron ko tayo mga approach for 40,000 pero ang positive po ito eh. So, kaya nakita natin dyan, yung mga approach natin for Southern University, for community production, publication. So, i-expect natin yung sila, kung may mga available materials sila sa community, hindi po sila ipaalam sa amin at isapit natin. Yun po ang isang promotion na pag-support natin yung mga motora sa paraan ng publication. Kung may mga available materials, kung ano po, mga media, pag may mga available materials, pwede po isapit sa amin o sa kanila dito para ma-check po nila at para ma-approve for 2019. Isa po is profiling of control masters. Alam po natin dito sa software, marami tayong mga control masters, pero hindi pa sila nagulang ng mga profile. Kung baga, yung mga naman sa ibang area, hindi pa natin sila na-discover. So, isa po yung sa programa ng NCA, yung profiling of control masters, na mayroon isang NPO or Independent People Organization, kung saan sila po ang mag-implementa itong project na ito, nagsisitahan din ang control masters natin. Once makita po dahil at mag-discover yung mga control masters, ito po ay kahandahan po sila tutulungan at para matulungan yung mga skills sila, para matulungan sila to drive for that skills to yung ito. Ito po yung sa grocery. So, alam po natin ito rin. At ito tayo doon dahil sa tutulong minsan, ako daan, pero meron yung daan din na hindi na sila marunong magdaan. So, talagang challenge yun. So, sa pag-tutunan sa grocery ito ay nagawa ng dictionary na kung saan, pagdaan, translate ito sa galing ng dictionary. So, para
yun, pwede yung magalit sa school at pwede yung ma-revise ng mga daan sa mga estudyante. Kaya karamihan, especially dito sa city, may mga daan dito pero hindi nila sila marunong maglaan. Hindi nila alam kung ano ang dito ng daan, hindi nila alam kung ano ang photo ng daan. So, sa media, like UNA, yung mga radio natin, isa din po yan sa paraan para ma-promote natin yung ating dito sa software din. Maraming salamat po. Actually, sir, isa rin po yan sa natuloy sa mga kabataan ng demography. Pero, kasi hindi natin napitigil yun eh. Talaga papasok yung mga gadgets natin, yung mga new technology natin. Pero, it starts for the family kasi eh. At saka it starts for the home, how you discipline your child. Para ano sila doon. At doon, kung yung technology natin, yung mga gadgets, pero i-allow natin sila, pero lagyan natin ng limitasyon. Because yung technology naman ay makakatulong sila sa atin, di ba? Tulad po sa mga media, pag walang mga technology, paano po natin yung i-promote through television or radio broadcasting. So, yung ano natin ngayon, ang problema, yung sa technology natin, kasi malaki po ang impact sa mga kabataan. So, doon yung mag-start doon sa bahay nila, sa mga parents, ng mga kabataan, sila po ang mag-disiplina kung paano nila gagawin yung mga gadgets in the right way. Maraming salamat. Meron na po tayo doon yung mother tongue na tinuturo sa mga IT school. Exclusive yan ay sa IT school. Yung isa na kasi may IPS sila, nasaan ko na bato ng IPS. So, yun po, isa din paraan para po manatili yung mga kabataan doon sa, especially yung mga ano po, yung mga katrimo na doon sa mga basic po, yung malayo sa. Okay. So, para pipiliin natin pwede makasagot. Next question from Paul, next employment and management. Hindi ko kasi mabigat na program. Actually po, pagkakahati natin po ay depende sa sektor. Ikaw po sa sino na, yung ito sila mga proyekto na different design dito na. So, i-plan po natin yung mga programa sa bawat sektor kasi nakahanap po yun. Kasi bawa po, isang programa, yung sinabi ko para saan, ibig sabihin po, ang different design dito na, ang proyekto na para doon. So, ito po yung nakaraan. Nagkakagad yung po, nagkakaroon tayo ng pressure last year. So, ito po yung mga na-approve. So, ang ibig sabihin sa ito po, cycle, sino ang nabigyan ng suporta. Yung sabi dito,
halo-halo din kasi yan. Meron din pong nabibigyan ng individual, kung sa po ay researcher or filmmaker, meron din naman pong mga grupo. So, yan po. Now, ito po, local government na reschedule po na pwede, hindi nakapagsabi na gamit ng government for housing technology. Nabanggit po siya na ang observation ng mga kabataan ay nakakalimutan ng servisyon. Alam din yan ng mga eksperto, yung mga walang programa na kung saan ang indigenous people skill at saka government ay pag-uusapan ang kalusalukuyan sitwasyon ang po ang magagawa nila bilang mga kabataan para sila makakatulong para wag mawala ang kanilang kultura. So, yan po lahat ng mga nabigyan sa karamihan fisiko na nabigyan sila na barangay living center. Dahil nga po gadgets na madali na po Google, hindi na po ito sa library, hindi na magbabasa, hindi na po mahalaga sa atin ng libro. Pero ang karamihan fisiko, nakita po ang kahalagahan ng pagbabasa. Kaya ako meron pondo para sa barangay living center. So, ito po, ito po, lang po yung Pilipinas, mga ano naman po, sabi yung Pilipinas. So, yung nasabit, ang kabigat po ng ito po yung nagsabit, ito po yung na-approve. Ito po yung apat ng sa provision na pagdito, sa provision of the arts, nagsuporta po sila sa 17. So, sa provision of the arts, po yung isa sa pagditulaan po niya. Lahat po yan na natutubo sa Mindanao na nalilipigan po sa SPA. Kaya six naman po ito, apat na proyekto. Dissemination of the media, communication, education, language, and education. Meron din po sa itong proyekto. So, total of 24 po. Ngayong taon naman po, meron naman din po, yung ibang proyekto pinagkakasulo, yung ibang proyekto ay maano. So, maano po natin class. Yung mga nabanggit po ninyo kanyang observation, kung kayo po ay pinag-gathering po natin kaya po yung mga local government unit, yung mga organizations dito, yung mga state universities. Last year po, isa lang tayo diba ng international festival dito para sa Pilipinas Asia. So, yan po. Hanggang tayo po nag-enjoy na nakipag-enjoy sa iba't-ibang organisasyon para mapanatili ang ating kultura. Ito dyan, ang isang panakit ng ito ay patuloy po isinasagawa. Bago ang isa na po ang NCCA, ilang taon pa lang, ito po ay sinagawa dahil na rin sa mga IT at iba't iba pa. Ako ba sinawa ito para pakalagaan ang ating kultura. Ito po yung sa art. Ito po yung kanilang call ngayon. Ang art po kasi may seven na committees na committees. Isa po ito architecture. So, lunod siya po, isa sa Mindanao. Habang may kaso, may trabaho. Ibig sabihin po ng tatlong class, kahit po sino niya ang gusto sa Mindanao. Ito po, puro sa architecture po ito. Makikita po ito na po yung sama nila. Ito po, pag-iwas sa interior design, innovative building material competition, publications po, mga architectural design, ito pa po, ito pa. Mga iba pa, like local government unit, pag-iwas po sa architecture, tingnan po ninyo, yung local government unit, yes, pwede sila gumawa ng programa. Capacity building para sa LGU. Kasi siyempre po, ang mga programa din nagagalit sa LGU. So, lahat po yan. Ang hindi po nakalagay, lahat po ng proyekto natin. Nakalagay po pag Mindanao, nakalagay dito sa Under Division, sa Mindanao, ang MCC, at sila po yung class at magkano po per project. So, ito lang po sa dyan. Yung po napagkita
kanina, mga productions, paggumawa tayo ng mga proyekto para mapanatili ang kultura at UNESCO. Ang Sinarang Festival po ay sinusuportahan ng NCC yung mga simula pa lang ng Pilipinas. Ang NCC po ay nagsusuporta taon-taon. Nagbibigay lang po ng suporta ang NCC sa simula para makatulungan na maging maayos ang implementasyon ng programa. Pag nakita po ng NCC, kaya na sa organisasyon, hindi pa naman po sa iba naman para may kalat tulong sa lahat ng pwede mabigyan ng tulong. So, ito po sa dyan. Kahit po yung mga coordinators, hindi po yung training para po yung kopya-kopya. Kung ano po yung festival ng Cebu, nilay naman sa Bacolod, nilay naman sa Mexico. Kung ano ang meron ng isang lugar na dapat isang malaki, hindi dapat na lumalab sa festival, hindi po pinopin sa ibang festival. So, ang Sinarang Festival po yung tulungan po yung NCC para i-highlight ang meron sa lugar. So, ito po, Creative Writing Workshop, National Writing Workshop, Research Production Plan, Literary, lahat po ito, Literary Community, Project Literary Community naman po. Sa music, meron din po, kung ito po yung ay sinasakit, always na project, Pati po mga original composition or research activities music, and then po historic painting workshop, and then po, so lahat po na, ito po, music festival, ang music festival is to highlight the musical wealth of the locality. So, natin po ang pinagpasal sa isip, so anong meron sa illegal music, i-highlight. So, dapat hindi sa Pilopia, sa Western o sa So, yan po yung ako dito po. Salamat po. Lalo dito po kasi. Salamat. Bali po yung itutulong ng NCA, yun po yung nabanggit ko kanina yung tulad ng interview. So, yun yung magsisimula yung pa-implement ng project sa saka ng pagtulong ng tribo para hindi mawala yung photowa sa tradisyon. Doon naman sa musilyo, meron mo nga mga programa dito na pag-ito pang project. Kasi, nakita ko dito sa mga ito, hindi po magkakit ng starting proposal sa ipasa sa National Institute for Technical. Ano po ma'am, dahil ito po yung kaya po meron tayong media concern para sa ating course. Kasi pas bigla tayo ng mga reviews, institutions, mga organization, para po maalam sila. Actually, meron mga po na dito. Kaya i-test yung ibang mga institution, yun po ma'am. Ang NCC po ay naputin sa guidance po siya ng membro na ahensya.
ang educator binabuan ng 15-month goal. Yung 15 po yun, ay ang head-state ng iba't ibang agency. National Library, National Archives, Department of Services, ang National Museum. Isa na po dito ang Department of Education. Ang DepEd po ay kabilang po yan sa board ng NCCA. Ang NCCA po ay nagawa ng DepEd sa iba't ibang programa. So, ang programa po ng NCCA with DepEd, isa na po yung IT education po ang focus po natin ay mga kultura na natutubo. So, meron po yung nababagos po dito sa daily na social studies po ang community-based school. Dito po yan ang DepEd. Second po na school-based na social studies. And then, naging sa programa po ng NCCA yung 26% education class, 26% education program, kung saan naman po, lahat po ng mga institutions, hindi na po DepEd, consistent, and consistent training. So, like scholarship for teachers, meron po tayong tinatawag na certificate courses tapos sa social awareness. Sa teachers po, kasi ang kita po ay hindi na po mga kabataan na kailangan tulungan. Yung po mga teachers din, yung capacity building po nila ay mahalaga. Para po sila po ay kompleto na kagabalik na kaalaman ay sasabi po sa kabataan. So, nagbibigay po tayo ng certificate program, yun ba yung scholarship para sa teachers. Meron din po tayong Master of Arts in Arts Management, yung scholarship dito. Ano po po kayo nagsisimula na sa self-study na tungkol sa Arts Management. And then, yung po mga kaalaman ng patutubo, nag-sharing mo yung DepEd, pero dapat po nagaling sa kanila sa mismo patutubo. Para sila yung resource person para na magawa po ng curriculum ng DepEd, isang student programa. So, hindi man directly nagtuturo ng kanilang kaalaman ng ating mga patutubo masters, sila naman po ay nagbigay nag-share ng kanilang knowledge sa DepEd kung paano isasali ng kanilang kaalaman. Pero ang pinaka-focus po talaga ng NCCA ay sa mga suitability solutions sa mga community. Kung po magaganda, kung nire-recognize ng community na pinakamagagaling o expert, sinasali po nila yung kaalaman nila sa mga kabataan. So, yan po ay sinisigaw ng NCCA ng pagkasahin ng mga bata, kanilang pagkain, kung nararin sila nagtuturo, kung baga sila ay teachers din, mga supplies and materials. Meron po tayo sa institute, ng suitability solutions. At meron po tayo mga sinikilala na minsan kaya dito sa subscribers. Yung baga sa Sidori po, yung kumaang silang kulay, meron dito tayo, actually po ang kalungona ay isang isa ng pinang bayan. So, meron po yung kuya, isa po, at saka sa at sila. So, meron po tayo sa organization ng laan, at meron po tayo sa activity dito po sa dalawa po ang ating malilikhan bayan na buhay dito sa subscriber. It's very recent lang po ito, actually kita na-transfer yung award sa kanila. So, sinente lang po, pwede na-transfer, pero na-profit lang po sila, na-profit. So, na-create at saka po yung sabi yung laan textile po yung abangan textile. So, yan po yung ating pinagmamahatuloy sa textile. Yung pinagmamahatuloy ko ng bayan ay pinakamataas na award na ibigay sa katutubo na pagkalimit ko ng National Art Award. So, case po ito ng pagbibigay ng recognition sa kung ito ng presentation award. So, yung po sa Department of Education, check, yung po sa mga research grants, nakapart ng access, yung po naman po sa isang Global Social Heritage. So, lahat ito ang isa sa part na po ng education. Kaya po yung makita ng client at may mga parehas po ng mga dato, nagiging katuwang po ng education.
Yung sinusunod ko professional, scholar po namin, nakabisa na po. Ipinin ko lang po yung pensado kung ano po po sa historia. Yung namin po yung editor. Pero po yung nag-a-apply na sa kayo po magsasabi kung hanggang saan ang edukasyon. Kung kaya yung kasama ng malaking sila, kayo po yung magsasabi. Hindi ko po alam yung kaya bayaran, yung data, pero matulog ko ng nakakita po kayo yung paper master. Kung hindi po kayo, halimbawa po, isang bayan o isang probinsya, yung hindi ko po sa mga natin na subukan kung alam naman yung hindi ko nangyayari, kung mga realistic. Hindi ko po namin meron po sa tulak saan gagawin magkano ang gagawin, lalo na gagawin namin sa posto, kung po ay sa pagpunta po nito, hindi po namin kung ano yung realistic. Yung gagawin po yan, kasi lang realistic ang gagawin. Meron po naman sa sabi na ano yung pwede po na gawin, kaya itong halaga, ano po na kaya yung recover, ano po kami kaya sa pagkakaputol, at i-upload po, isa po po na pwede ma-implement sa isang taon. Kasi hanggang sa taon lang po, ang pinag-tulosin po namin, naman po namin po na buong Pilipinas, mag-focus po kayo kung siguri lang, lahat. Kung ito po ito lang po, ito na po kaya na pera ng gobyerno. Kasi po, para kabigyan na tulong ng lahat na mga proyekto. So, nakalagay po ito, ano yung pwede na ibigay ang nagkakasama. Susundan namin, parang ito po libro sa inyo, kumbaga, hindi na lang po ano po yung pera at nakayahan ito sa gawa ng sektor. Ang SPA po ay nag-encourage at nag-a-assist po ng mga filmmakers para magsagawa. Ito po script writing, production grant, filmmaking, pero po gawin ng institute yung tinatawag sila Madaya. At yung po yung sinusuportahan. Hindi po yung commercial film na sinusuportahan ng institute. Sinusuportahan po yung mga nagsisimula pa lang mga scriptwriters, mga filmmakers, para maipakita po nila. Kasi po, ay naman po yung mga film na ginagawa ng institute pambenta sa mga mall. Kasi pinapakita po sa PPT, at sa iba pa po. Napapalabas din po sa mall, pero ito po ay magawa ng natin mga artists. Hindi po pa ako dahil sa. Kaya sinusunod dito sila para maka-enhance na kaya nila, para sila sila sa level. Nakakarating po yung ating support sa international fund para po yung mga filmmakers natin sa labas ng bansa. Yan sa Manila Film Festival po, hindi na po yung mga pang-convention. Okay, may pala sa festival. Okay, palagay ko tama na yun mga suki mga bayan. Tama na yun, no? Okay, yun ang sa press one kanina po mga suki mga bayan, no? Tungkol po sa itong National Commission for Culture and the Arts po mga suki, no? NCCA opens 2019 call for proposal for the Arts and Culture Project po mga suki mga bayan. Nabasa ko rin ang press release nila kanina, no? Okay. Okay.
Nawala na. Nawala na yung tungkol kay... Okay. Okay, ang sunod na balita natin ay nakakatawa na yung balita yung kanina, yung kung ano yung committee ni Delima ay tuloy-tuloy pa pumasok yung babayan, no? Ang susunod na balita natin, Congress urged to pass stronger bill po pumasok yung babayan, no? Dali lang. Ang Honorable Station bilang balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Mapabalita, mapatinong makakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinigilan, walang pinapamigan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, tuloy-tuloy natin ang balita. Congress urged to pass a stronger BBR pumasok yung mobile, no? Various civil society group appealed to the bicameral conference committee to strengthen the provision of the proposed Bangsa Moro Basic Law in adherence to the aspiration of the Bangsa Moro people pumasok yung babayan, no? Okay. Balikan natin ang balita yan, no? Okay. In an interfaith rally held Wednesday outside the Crown Plaza Tower, members of the Senate and the House of Representatives were reconciling their respective version of the law. The group called tawag ba? The group called for a BBL that is compliant with the peace agreement and one that will ensure peace and development in the region. Okay. Pag pumasok yan, stop kong balita, no? Okay. Ang aming organization ay buong pusong sumusuporta sa kagandahan ng BBL at kabutihang madudulot nito sa Mindanao at sa buong bansa. Our organization wholeheartedly support the BBL and the benefit it will give to Mindanao and the entire country. Dato our honor of one Tabangsa Peace and People Organization said pamasukin mo mga kabayan. Dato Al-Amer. Okay. According to Bangsa Moro Transition Commission, lawyer Algamar Latin, a stronger BBL will be beneficial not only to the region, but the nation itself. Ito po ang magbibigay ng political at economic structure kung saan ang intention niya ay i-address ang development at kapayapaan. This will give the political economic structure needed to address issues of development and peace po mga suki mga bayan, no? Ayan.
Latipaden, that the enhanced power of the BBL will address the issue and structural injustices suffered by the people in the region. Kailangan natin itong power na sapat na ngunit inaalaw naman ng Constitution. We need this power that are enough and are allowed by the Constitution, he said. The bicameral committee is now on its third day of deliberation of the proposed measure, which is expected to be ratified and signed into a law on July 23 by President Rodrigo Roa Duterte before he delivers the State of the Nation address po mga suking mga bayan. No? Malalaman natin by tomorrow itong katapusan po ng BBL. Okay. Yung produkto po ng BBL, no? Malalaman natin yan bukas po mga suking, no? Ayan po. Sundan natin ang ibang balita po mga suking mga ban. Marami kasing text, no? So, okay, mga suki mga bayan, ito naman sa federal po mga suki mga bayan, no? Okay, di ba pwede ay 2575 din ang sharing ng federal system po mga suki mga bayan para mabilis po ang pag-asenso ng mga provinces mga suki mga bayan. Gawin na lang 75-25 po mga suki mga bayan, no? Kung ipantay na lang sa Bangsamoro Autonomy mga suki mga bayan. Hindi na 60-40. Okay. Okay, 60 sa province and then 40 sa national po mga suki. Gawin na lang 25-75. Okay. Kung po pwede po. Okay. Para probinsya na lang ay patupad ng mga proyekto po mga suki mga bayan, no? Okay. Malaki itong 60-40 po mga suki mga bayan, no? Okay. The proposed federal constitution is drafted by the Consultative Committee, CONCOM. We retain the ulitin natin. We retain the burdensome of a 60-40 capital sharing between Filipinos and foreign investor. Sa negosyo ito pala mga suki mga bayan, no? Okay, negosyo. Hindi sharing po ng taxes revenue, no? Sorry po. Okay, sorry po, no? 60-40 rin ng katulad din na sa 1987 Constitution po mga suki mga bayan. Okay. This was revealed the News Manila yesterday by former Senate President Aquilino Q. Pimentel Jr. Retired na ito, hindi na junior. Former Senate President Aquilino Q. Pimentel Jr. Yung dati po. Yung matandang Pimentel po mga suki. After he and other members of the committee chaired by former Chief Justice Renato Puno submitted a copy of the draft to Senate President Vicente C. Soto III at the Senate building po mga suki mga bayan. Pwede pang baguhin yan, hindi pa ang final yan.
Okay, to soften the impact of the current 60-40 capital sharing, the corporation Pimentel said the central government and the 18 federal region would extend incentive to foreign investors. In the 15th Congress, 2010-2013, then Senate President Juan Ponce Enrile and then House Speaker President Bermonte pushed for amendment to the current 1987 Constitution aimed at amending this stringent 60-40 capital sharing provision. The present Filipino corporations are usually hard up in coming up with the required 60% of the capital needed in the formulation of a multi-billion pesos corporation. Mahirap mag-raise ng pondo kung masukin mo ba, no? The mental stress to the foreign investors should be encouraged to come up into the country to affect Philippine economic development to disincentives sa masukin mga bayan, no? We want to make sure that the Filipinos will really it's a new control, not theoretically members of the corporation is stress. Fastest development mga suking mo bayan. Okay. The 60-40 capital sharing formula is retained because the committee members feared that the foreign investor might overwhelm or control Filipinos in the management of a corporation. To explain what kind of incentive that the central government or federal region can extend was not discussed during the brief media interview. Or unanimous Pimentel replied. Okay, there were no serious objections as how this is the effect of proposed federal government on the economy because of the retention of the current 60-40 capital sharing. Pimentel said economic development would be faster. Under the current 31 years old constitution, Pimentel said that every investment that comes to the country need to go through the National Economic Development Authority, NEDA. This time, the federated region, there are 18 of them, will have the power to invite the investor to go to the communities and provide incentives. Unlike before, they go to the NEDA and that take a longer time, he said, for Masuki Bawet. With the revision, the federated state can provide work for the people, no more going to Manila to find job, yadet po Masuki mga. Kaya sabi ko, yon po ang maganda sa federal system of government. Hindi ka na po magsiksikan dyan sa Manila. Ako yung matagal ako dyan po sa Manila po Masuki mga. Mahigit 20 years, mahigit ay 20 taon dyan sa Metro Manila. 4 ang anak ko dyan po pinanganak sa Metro Manila po Masuki mga bayan. Okay. Maghanap ng opportunity sa trabaho, hindi na kailangan punta sa Manila kasi kung maayos itong federal form of government, federal system of government, sa bayan-bayan na pumasok sa mga probinsya na ang mag-imbita po ng mga investor para maglagak ng mga kanilang puhunan po sa kanilang mga region, sa kanilang mga probinsya pumasok yung mga bayan, no? Okay. Okay. Yan ang advantage ng mga suki mga bayan, no? Okay. Yun mga provision na maganda. The committee said the distribution of power is critical to the federal, The committee said the distribution of power is critical to
The Federated Constitution, as it shows clearly how powers that used to be with the national government would now be the sole purview of the 18 proposed federated state po mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay. O meron pa pwede pong bago po mga suki kung talagang hindi akma po mga suki mga bayan, no? Ono said the President State of the Nation address shown at the opening of the third regular session, the 17th Congress on July 23, is expected to expound on the proposed federal form of government mga suki. Importante mapaliwanag po ng gusto yan mga suki, mga kababayan, no? Okay. Hintayin natin yan. Okay, itong nangyari po pagpatay ng Vice Mayor ng Tawi-Tawi, puntahan natin po mga suki mga bayan, no? Okay, regional news naman tayo, parte ng Western Mindanao po mga suki mga bayan, no? Politics side in the killing of a Tawi-Tawi Vice Mayor po mga suki mga bayan, no? Oh. Politik. Basta politik. Okay, politics side in the killing of a Tawi-Tawi Vice Mayor. Police investigators are eyeing a local political reason behind the assassination of Vice Mayor sa Buanga City late Thursday afternoon po mga suki mga bayan, no? Nalala kong lugar dyan, Governor Alvarez, lagi ko labusan po yan mga suki mga bayan, ang lugar yan. Director General Oscar Arbayalde, Chief of the Philippine National Police, PNP said the initial investigation revealed that there is no other reason so far that would prompt anybody to have Ar-Rasid Muhammad Ali killed po mga suki mga bayan, no? Okay. Political angle. Okay. Ali said, is a last termer for Vice Mayor of Sapa-Sapa town of Tawi-Tawi and is being groomed to replace his father, the incumbent mayor of the same town, mga suki mga bayan, no? Okay. Tapos na rin ang ibig sabihin ng tatay na. Even the family saying they see no reason but local politics because he is the possible mayoralty candidate in the next year's election, said Albayalde. Kung mapawas mo ng election, then nasayang ang buhay ng tao pang mga suki mga bayan, ay nako. Okay. Nasayang ang buhay ng tao kung mapopospon po ang election, no? Okay. Ali, accompanied by his wife and police security escort, was repeatedly shot by lone gunmen and Governor Alvarez in Camino Nuevo, Zamboanga City at around 5 p.m. while on board a vehicle po mga suki mga bayan, no? Okay. Aside from Ali, also wounded in was his police escort identified as PO1 Abdul Murid Hajirul. The attacker fled during using a motorcycle po. Mas tapang naman itong tao ito, no? Okay. Tapang, no? Matapang talaga. The incident of a killing targeting a local executive prompted the PNP leadership to order police commander to prepare early election security plan and to go after gun for hire syndicate po mga suki mga bayan. Okay.
Okay, Albayalde said the movie is a preventive measure since the killing of a local official are usually prevalent before, during, and after election period po mga suki mo bayan. Basta papasok sa politics ay mainit talaga mga suki mo bayan, no? Okay. Ganon kainit po ang politika mo, no? Ay, nako. Okay, Duterte to endorse draft federal charter a priority as priority measure for mga suki mga bayan. Okay, President Duterte is expected to push for charter change to pave the way for federalism where he delivers his State of the Nation address on July 23. Balikan natin. Presidential spokesman Harry Roque said the president intend to endorse the revised federal constitution drafted by the consultative commission as a priority measure to the two houses of Congress. Hinihintay muna niya yung revised version ng consultative committee bago niya i-endorse. He is just waiting for the revised version of the consultative committee before he endorsed it, Roque said during the palace press briefing. Anyway, the SONA will be, their solution will be the proper venue for him to lay out his legislative priority, and I am sure it will include charter change, he added po mga suki mo bayan. The president earlier refused to head the transition commission that will oversee the shift to a federal government base. The draft constitution submitted by the committee, Duterte instead offered to step down early to allow the election of a transition leader, saying he was already tired to assume such role. The committee led by former CJ Renato Puno has reportedly agreed to revise the transitory provisions to comply with the Duterte request to keep him out of the transition team. Malacanang meantime expressed optimism that the new constitution allowed the shift to a federal government would be ratified next year. In terms of optimism, we remain optimistic, Roque said. Okay, and the president has said that if it is finally ratified by the people, then he will step down. And he is hoping that both the consultative committee and Congress will adopt the suggestion calling for a transitory provision, providing that the transition leader will be an elected post, he said. Roque acknowledged that the president has enough allies in Congress to support the federalism move. We believe so. I think we have a very working relationship with many of our senators, he added. Ayan.
Okay. Ayan po mga balita mga suki. May bukas na naman. Mahaba na yung na-consume natin ng oras. Ang orasan natin last years. Tingnan natin ang digital clock natin. 10:07 po mga suki mga kababayan. No? So ayan. So magbalitang hangin muna tayo mga suki mga bayan. No? Okay, may balitang Australia ba? Tingnan natin balitang Australia po. Pinipid sa atin, no? Baka meron. Okay. Okay, meron nga. Remember how Bernabe Joyce and his partner, Vicky Campion, taxpayer-funded travel was being looked at? Well, an independent watchdog has now found they think break any travel expenses rule. In fact, Miss Campion was actually owe money po mga suki mga bayan. So, ayan. Yan po ang kompletong balita sa gabi nito mga suki mga bayan. No? Pati na press con kanina, nariyan na po mga suki sa ating news online. So, ang tinangnan natin itong balita hangin po ang mga suki, weather report. Weather report, no? Anong latest? Okay, 5 hours ago mga suki mga bayan. Tingnan natin ang weather report, no? Magandang hapon, tingnan natin ang magiging lagay ng panahon ngayong Thursday, July 12, 2018 at sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin po na umiiral yung southwest monsoon na kung saan nagdadala ng mga pagpaulan sa western section ng Luzon at Visayas. At patuloy pa natin binabantay itong sama ng panahon, itong LPA na nasa labas ng Philippine of Responsibility. At sa ngayon, mababa pa rin ang chance niya maging maging. At patuloy pa rin natin itong babantayan. Kaya umantabay po sa mga latest update ng Pag-asa. Makakaranas ng monsoon rains ang Zambales, Bataan, Cavite at Batangas dahil yun sa southwest monsoon. At sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, asahan na magiging maulap ang mga kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pag-inat-pag-ulog. Kasama rin po dito yung makakaranas ang Palawan ng monsoon rains na kung saan makakaranas to moderate at times heavy na mga pagpaulan. Sa Metro Manila, asahan na magiging agwat ng temperatura ay 25 to 30 degrees Celsius. Baguio City ay mula 17 to 22 degrees Celsius. Sa Lawag naman ay mula 26 to 30 degrees Celsius. At sa Tubigaron naman, asahan natin na magiging maulan. Ang temperatura ay mula 25 to 34 degrees Celsius. Sa Legazpi at sa Puerto Princesa naman po, asahan na magiging 24 to 30 degrees Celsius ang ambat ng temperatura. Para naman po sa Visayas at Mindanao, makakaranas ang Western Visayas na monsoon rains. Ito po yung light to moderate rains at times heavy na mapagpaulan. Yung titigil, then uulan, then titigil. Then po yung asahan natin sa Western Visayas. At sa nalalabing bahagi naman ng Visayas at Mindanao, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pag-inat-pag-ulog. Agwat ng temperatura na asahan sa Iloilo at sa Metro Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Sa Tacloban ay mula 25 to 28 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay mula 23 to 28 degrees Celsius. Sa Zamboanga City naman ay mula 24 to 30
30 degrees Celsius. Then sa Metro Davao naman ay mula 25 to 29 degrees Celsius. Para sa kondisyon ng ating baybaying dagat, meron tayong nakataas na gale warning sa western seaboard ng Southern Luzon, kasama na po yung Lubang Island. Then sa Palawan, kasama naman po yung Kalamyan group of. Kaya pinapalalahanan po natin yung mga kababayan nating mangisda o yung may maliit sa sakyan banda na huwag po muna pumalaot. Ano asahan sa amin Manila susunod 3-4 araw, asahan natin na makakaranas tayo ng monsoon rains. Ito nga po yung light to moderate rains at times heavy na pagpaulan. And then, asahan na magdamag na uulan, then titigil o characteristic ng southwest monsoon natin. Ang ng temperatura ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Baguio City naman, asahan din na magiging maulan until Sunday. So, ang ng temperatura ay mula 17 to 23 degrees Celsius. Legazpi City, asahan din natin na magiging maulap yung mga kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pag-inat pag-ulog. Ang ng temperatura ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Metro Cebu, ganun din. Maulan yung asahan natin hanggang Sunday. Ang ng temperatura ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Pero sa Metro Davao, asahan natin na magiging maulap, bahagyang maulap na sa ulang imakalitan. Iba lang sa isolated rain showers, yung mga biglaang buhos ng ulan, dulot yan ng localized thunderstorms. Yung mga asahan natin na light to moderate rains, then kapag may thunderstorm po tayo, asahan natin na magiging heavy yung mga pagpaulan. Ang ng temperatura ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Araw po natin ay lulubog mamaya 6:30 p.m. and then bukas sisikat ito ng 5:34 a.m. At yan po muna ang latest sa weather forecasting section. Ezra Bulkin. Magandang umaga. Okay, mga suki, mga kawas. Magpaalam tayo sa gabi ito. This has been naman po sa programa Halo-Halo Special. Opinion, balita, at iba pa mga suki, mga partner. Ang ADLSN TV News, ang mga suki, mga kababayan, no? Makukuha niyo sa hashtag ADLSN TV News, hashtag ADLSN TV Global Page, hashtag ADLSN TV Peace News, at hashtag ADLSN TV Ad and Promo po mga suki, mga kababayan, no? So, ayan. Main scenario, walang election po mga suki, mga kababayan. Para mapagbigyan itong federal charter po mga kaibigan, yung federal kababayan, no? Ayan. So, ayan. Okay, kaya na pag makakabuti, ay pagbigyan natin. Pero kung makasama, huwag po mga suki kababayan, no? Okay. Pag makakabuti, support tayo mga suki kababayan, okay? Maglupang hinirang tayo, no? Ay! Yan ang ayaw ko eh. Yeah.
Babay na po mga sukibabayan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa programa Halo Special Opinion Balita. Bye-bye.